Hello everyone! I'm Yuta. Today, isi-share po namin sa inyo kung bakit kakaunti lang po yung nagkakaroon ng COVID dito sa Japan dahil po sa palagi po nilang ginagawa. Ipapakita namin sa inyo kung ano po yung lagi nilang ginagawa. Gagawin po ni Yuta. Siya po yung... Okay, let's start! I'm home. Tama. Okay. Tama. Okay, di... Nanti harap ya. Arap ka. Enjoy! Yung inugali po nila, yung paghuhugas ng kamay, hindi lang sa pag-aalkohol, lagi po inuuna yung paghuhugas ng kamay bago po yung alcohol. At saka lagi po silang malinis sa paligid. At ang maganda lang dito po sa Japan, kahit saan, mayroon po silang nakalagay na alcohol sa labas. Like yung mga hospital, kahit sa mga groceries, sa mga mall, mayroon silang nilalagay na alcohol. Free alcohol po. Bawat pasok mo dun, kailangan ganun ka muna ng alcohol. Bago pumasok, paglabas, alcohol din. Kahit sa groceries, mayroon ganun. Kaya ganyan, grabe. Kakaunti lang yung nai-infect ng virus na kumakalat ngayon dahil po siguro sa pag-iingat nila sa sarili. Yun. Kaya po, ugaliin po natin yung paghuhugas ng kamay bago mag-alcohol para iwas po tayo sa kumakalat na virus ngayon. Yun lang po may share ko sa inyo. Kung sino po yung hindi pa po nakapag-subscribe sa aming channel, please subscribe now. And don't forget to click the notification bell para updated po kayo sa aming mga new videos. Okay guys, that's all. Thank you for watching. Bye-bye. Bye-bye.